Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino, basta't siya'y may puso, siya pa rin ay gugustuhin ko. Hindi kinakailangan masunurin sa magulang, basta't siya ay magalang at mapagkakatiwalaan. Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino, basta't siya ay may puso, siya pa rin ay gugustuhin ko. Umiinom man ng marami, kahit na ba balde-balde, basta't hindi lasenggo. Umiinom pero di lasenggo. Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino, basta't siya ay may puso, siya pa rin ay gugustuhin ko. Manuntok man ng tao, basta ba nasa katuwiran ito? Manapak man ng gago, basta't hindi pa basa bolero. Lagi kong naaalala ang kanyang tindig at forma, at kapag siya ay nakita, kinikilig akong talaga. Di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Minsan siya ay nakausap, ako ay parang nasa ulap, nangapoy kanyang titigan sa puso.
So wala huwat nga maluto ang lechon manok ug ang suman. Mag-shoutout sa ta sa atong mga Mag-wash out. kabayan diha. Mag-wash out. Ako day gyapon niya kanang lang ko'y kilay o kanang luspad lang kay may pang lipstick pero ako gyapon ni. Siguro makailap. So mag-shout out ta ang una kay Mami Elizabeth Durano nga nasa Bundaberg, Australia. Hi, Mi, we miss you too. Ay, apil pa man ni siya. Ay, Ramilaw. Paklay. Pag tinarong na to siya mo kinabuhi doon. Kasi pag-request kay Kapon. Drachi Sairo. Sakto ako pagka-pronounce. Of Bohol. Jonel Bohos. Manquito Boy Butcher. Si Sisith Sanson. Francis Doluna nga taga Ormoc. Alex Delantar taga Cebu. And 090284 birthday man oy na taga Davao. Basta kay bawo nakakinsa ka. Salamat sa inyong pagsuporta namo. Ya sa katong ganahan pag-subscribe. Sa katong ganahan magpa-shoutout sunod. Simple ra kayo. Mo-subscribe ra mo sa mong YouTube channel niya. Mo send mo screenshot sa comments. Nga ni-subscribe mo niya, i-shoutout mo na mo sa mong sunod nga video. Alright. Hawakan mo aking kamay, gagawa tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay, lahat-lahat. Paalam sa ating huling sayaw, may dulo pala ang langit. Kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino, basta siya'y may puso, siya pa rin ay gugustuhin ko. Hindi kinakailangan masunurin sa magulang, basta siya ay magalang at mapagkakatiwalaan. Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino, basta siya ay may puso, siya pa rin ay gugustuhin ko. Umiinom man ng marami. Kakalunon ako. So finally naluto na gyud ang Bisaya nga lechon manok ug ang libgid or suman. So mao na ni ang most awaited nga moment. So una tawag tilaw sa suman. First time minamo nga magluto og lechon manok, mag-asal og mag suman. Maglibgid. Libgid. So first, tilawan na to ang suman image. Suman ni siya. Tinod anay nga kuan ba? Tinod anay na critics ba? Paborito kanina ako. Paborito kanina ako sa atua pero kuha kay nimo. Pwede. Oh, kaon daw siya ano. Sabi kaon ka. Lami kay guys. Gantisado yun. Sunod. Ako na pod. Kaya Kami di jud mi mamakat. Pilatiso na yung manok. Ang lechon Bisaya nga manok. Buan na to, buan. Kita nila nga laksit mo diyan. Kita na diha mga ano mo. Oh, lami. Oo eh. Ano ba? Lami man tong dumanhog, di ba? Dumanhog nga ang ani Sikat, native nga lechon manok. Sikat sa Favorite Cebu, kay dumanhog. niya. Pero mas lami lagi ni. Tarong ba? Lagi. Gabaan pa ka. Di ba? Ay, kami good siya. Promise. Hindi ko hilig kag native nga manok kay gahian ko pero lami good siya. Worth it guys, pero mo lagi. Again, kung mag-crave ka dire sa USA or America or bisan asa outside sa Pilipinas o kanang pagkaon nga Pilipino, panagsaan lang gyud kay magasto ba.
So, Mahal kani siya. kay kuan kanang wala mi para kuan panihapon og paniud-ugma kay gasto naman ani. So kung wa mo kita sa previous nga video, tanawan ninyo para makahibaw mo pilay na gasto na mo aning lechon manok ug suman. So mo gasto pa kag mahal plus mo Mo effort pa ka. mo effort pa kag luto, prepare tanan para lang makaon namo ang mga paborito na mga pagkaon. Legit na lang ko sa kapoy ug imo ani. So mao to siya, kita-kita sa amo ang sunod nga Video. video. Yes, be. Sinawang video. Sinawang video. Sinawang video.